Hi guys! Welcome back! Torres pa rin here. Kamusta kayong lahat? I hope you're all doing good and all is well. So naganap ako sa Shopee ng budget mechanical keyboard. And ito yung nakuha ko. Yung Ajazz i610t. Nabili ko siya sa Shopee for 1,746. So ang specs niya, 61 keys, dual mode which is Bluetooth mode and wired. Meron siyang blue switches which is very clicky and tactile. Gumagamit din siya ng Type-C and 1000 mAh na battery. Ngayon titignan natin kung anong laman. So, ito na yung ating box ng Ajazz i610t. So, buksan natin. So, simple lang yung kanyang packaging. Yung keyboard may balat lang ng cover. Very clicky. So, mayroong quality certificate. At ang manual. Available siya sa English and Chinese. Sa back portion naman ng box, mayroong keycap remover. And USB Type-C. Paalala guys, i-dispose natin ng maayos ang ating mga box. Ngayon, kunin natin yung keyboard. Tanggalin natin yung balot na cover. Very clicky talaga siya. Ito na ang ating keyboard. Ayos! Okay guys, so andito na yung ating Ajazz i610t. As you can see guys, sobrang liit niya lang. Meron lang siyang 61 keys. So advantage nito, if you want more room for your mouse to move around the table, ito na yung hinahanap nyo. At dahil maliit nga lang siya, it's very easy to transport. Kaya lang medyo mabigat siya. Ang weight niya is 580 grams. So ngayon pag-usapan natin yung dual mode niya. Pwede mo siyang magamit ng wired using USB Type-C or via Bluetooth. Ito turn on nyo lang yung switch dito. Sa Bluetooth mode, pwede kang kumonect sa tatlong device. And you can move from one device to another with just one click. Yung ginamit na switch dito is yung Huano blue switches, which is very clicky and tactile. Ngayon, paparinig ko sa inyo yung sound ng keyboard. Okay guys, so ngayon narinig nyo na yung tunog ng keyboard. Ano masasabi nyo? Satisfying ba or annoying? Please leave a comment down below. Ngayon guys, papakita ko naman sa inyo yung 17 light effects. Now guys, may final thoughts for the Ajazz i610t.
For the price of 1,700, meron ka ng decent na mechanical keyboard na babagay sa minimalist setup nyo. And meron kang option kasi available siya sa black and white. Ang downside lang, white lang din yung ilaw. I know marami sa inyo mas prefer pa rin yung RGB light sa mga keyboard. Ang masasabi ko naman sa blue switch niya, clicky siya and tactile. For me, hindi naman siya annoying. Actually, satisfying yung pagiging clicky niya. And tinry ko rin siya kay Mrs. Hindi naman siya nagising. So if may share ka sa room mo, hindi ka naman makaka-istorbo. Sa looks and feel naman, yung material niya is plastic, pero hindi mo mararamdaman na cheap siya kasi ang ganda ng pagkagawa sa kanya. And wala rin siyang adjustable feet. So naka-fix na talaga siyang nakaangat. Nagustuhan ko rin yung font niya kasi simple lang. Marami kasi sa market na sobrang kakaiba yung mga font. So, isa pang pinaka napansin kong downside dito sa keyboard is yung maninibago ka talaga. Dahil pinagkasya siya sa 61 keys, hindi lang shift key yung gagamitin mo, pati yung FN key para magamit mo yung mga function button, pati yung arrow keys. But overall, okay na okay siya. 1,700, mechanical keyboard, dual mode, USB Type-C, pasadong pasado. And now, gusto kong magpasalamat sa lahat ng nakasubscribe. Maraming salamat po. Umabot na po tayo ng 100. Targetin naman po natin is 500. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo and hit the notification bell icon para lagi po kayong updated sa ating mga uploads. I hope nagustuhan nyo itong video na to. Don't forget to leave a thumbs up, comment kayo kung anong masasabi nyo sa keyboard na to, and see you sa next video. Bye-bye!